welcome back. This is Ylarn and you are still watching on my YouTube channel. Yes, and for today's video guys, it's kind of special to me because for almost 1 year I guess, nakapag-hike ulit tayo. But for today, ang inakyat namin is yung Mount Batulao, isa na Sugbo, Batangas. So ngayon guys, bali yung kabuuan nito at the same time din parang meeting an old friend for like almost 3 years na din na hindi kami nagkikita. Pero unfortunately, hindi ko masyado na film. Oo, kasi nauna kasi ako sa hike, so hindi ko sila kasabay, and then I was filming tapos sila nasa huli pa. So I assure you guys na next time, pag nakasama ko sila ulit, ipapakilala ko sila sa inyo at isasama ko sila dito sa video or sa vlog ko. So ayan guys, I hope you will enjoy this short video sa Mount Batulao. Yun pala, parang nag-overnight kami dito. Tapos yung gastos parang sa lahat, kasi every station meron kang extra, parang meron kang babayaran like mga 30, 40, 70 ganun. So sabi ng mga tour guide, mga parang almost 200 yung gastos. Tapos galing kasi ako dito sa Manila, nag-travel ako papunta doon, siguro yung pamasahe more than 200, like 250 ganun, sabihin mo na lang. Tapos ano pa ba, so far yun lang. So hindi naman siya ganun ka-expensive pag let's say gusto nyo mag-hike. Pwede siya actually day hike kasi marami kaming kasalubong before nung pauwi na kami na paakyat pa lang sila. So I think yung budget parang reasonable na, yung parang 800. Oo. Including the food. So yun guys, samahan nyo ako, panoorin nating lahat. Tapos narito yung video. Enjoy! So hi guys, how are you? Ito guys, bali ngayon inakyat natin yung Mount Batulao. Ayan, actually nasa peak 6 na tayo, I think. Ayan, ako lang yung nauna today. Yung mga kasama ko andun pa rin sila. Too much pawis na guys, promise. So, ayan. Nasa peak 6 tayo actually. Ayan. Ayan. So, come on guys, samahan nyo kami. At ako'y nauna na. Kasi syempre magbablog ako, no? I have to go first. Ayan. So, eto na tayo guys. Andito na tayo sa peak 7. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung view. Ayan. Mga kasama ko, andun pa sila. Over there. Punta tayo sa lookout. Ayan. So over there. I'm having my vlog. So there, malapit na tayo. Meron ditong parang lookout area or cottage, pero nasira. I'm not sure. So bali, ito na yung lookout or kabuuan ng Mount Batulao guys. Ipapasilip ko sa inyo. Ayan! Oh! Super lakas ng hangin. And then the sunset. Malapit na tayo guys. Actually, nag-start kami umakyat around 4:40 ng hapon. So, yun, mga anong oras na? 6 na actually, 6:13 na. So malapit na tayo.
Puntahan ko pala guys. Dead end siya oh. Walang daan. Lookout lang. So guys, bali na reach na natin yung last na campsite. Ayan. So wala na daw doon. Hanggang dito na tayo sa 7. Pero yung mga kasama ko, antayin ko sila. Ayan. Sobrang So hi guys, it's our second day today here in Mount Batulao. Actually kagigising lang namin kanina and then ngayon aakyat na kami dito sa summit. Actually kahapon or kagabi nagkuhan lang kami, nag-stay lang kami overnight sa peak 7 siya actually. Or peak 8 actually. And, Hi, alright. oo nga. So, ngayon, I'm with Makmak. Hi. Say hello to my vlog. Hello. Yan. So, ngayon, aakyatin namin yung summit dito sa Mount Batulao. Tara guys, samahan nyo kami. It's 5:50 in the morning. Ayan. So, puntahan natin. So, meron siyang bagging. So guys, malapit na tayo. Yung bundok na lang there. So yan na lang yung aakyatin natin. And then we're good. So hi guys, narito na nga tayo sa tuktok ng Mount Batulao. Ayan, ang highest peak of Mount Batulao guys. Andito na tayo. So ngayon may fogging na nagaganap. Ayan. Actually hanggang peak 12 siya. So yay! Nagawa natin. Ayan. So, dito na tayo. Hindi siya masyado makita ngayon kasi may fog. Nababalutan tayo ng fog. But later on, we will see. Ayan. So, mula nga sa peak 8 guys hanggang dito sa peak 12, naakyat natin siya within 24 minutes. Ayan, kasi actually malapit lang naman. So, it's 6:16 in the morning. 26 minutes to be exact. Ayan. Guys, pababa na kami actually. So it's 7. Bali nag-isay kami dito ng 1 hour. Ayan, medyo ipapakita ko lang sa inyo yung cleared na yung view. Kasi kanina 'di ba parang foggy siya. So ayan. Yes.
Ayan. So yan po yung nakikita nyo yung buong Batangas. Pagmamayari ko po yan. Ayan. I love the view. Ayan. So perfect.